I'm Annie Cart. Ayan guys, kung naririnig nyo si Annie Cart, o yan, huwag nyo nang kalimutan i-press ang kanyang bell notification at subscribe ang channel para updated po kayo sa mga upload kong video ng cooking tutorial. Ayan guys, so si Annie Cart po ay taga Tuguegarao City, Cagayan. Isa akong Itawis. Itawis siguro, bihira nyo naririnig yung salitang Itawis. So, I'm part of Tuguegarao, Cagayan. So, isa akong OFW dito sa Taiwan. Ayan, nag-aalaga kay ama, caregiver. So, ang main natin today ngayon is magluluto ako ng Igado. This is Igado is a version of Ilocano. Ayan, pero meron ako konting pagkasalitang Ilocano, pero I'm not pure Ilocano because I'm pure Itawis. Ayan, ibig sabihin po ng Itawis is, kunwari, magkape tayo. Ganyan, ang salita naman sa tawis na magkape. Tara, magkafeteran. Ganon. By the way pala, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusupport or nanonood ng mga videos ko. Thank you so much from my bottom of my heart. Ayan. Sana guys, huwag niyo po kalimutan na supportahin ang aking mga videos. Ayan. At magtulungan po tayo. So, ngayon guys, mag-start na tayo magluto ng Igado. So, naka-prepare na lahat ang lulutuin ko. Kung paano magluto si Annie Cart ng Igado. Tara guys, let's cook! Hello guys, so ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa Igado. Ayan guys, so lahat yan is naka-prepared na para mabilis. So, ito yung pork. Kung nakikita po yung pork, dapat na paghiwa po ng pork pag nagluto ko ng Igado is strip. Ayan, pahaba siya. Ayan, ganyan siya guys. Tapos ganun din sa atay. Haba din ang paghihiwa ng atay. Ganyan. So, nitin natin ng red pepper at saka green pepper. So, tomato paste. Ayan, ang tomato paste. Kung wala pong tomato paste, pwede rin po gumamit ng aswete. Tapos green peas. Soy sauce. Suka or vinegar, white pepper, oil. Yung oil po ay minixan ko siya ng sesame oil. Ayan guys, seasoning mix, garlic at saka onion guys. So ayan guys, ang ingredients na gagamitin natin sa Igado. Guys, ang first step na gagawin natin is itong vinegar. Imamarinate ko dito sa pork. Alam niyo guys, ba't ko ito ginagawa? Para mas masarap siya. Tapos lagyan natin guys ng paminta. And then lagyan natin siya ng garlic. So, i-marinate natin yun guys. Hayaan natin siya dyan muna. Tapos yung atay naman is mamarinate ko siya sa toyo. Ayan, i-marinate natin siya guys sa toyo. So ayan guys, nakamarinate siya sa toyo. Tapos yung isa naman is nakamarinate sa suka at saka paminta bawang. Ayan guys, nakamarinate na sila. So, hayaan natin siya guys dyan hanggang 15 minutes. So, ang gagawin na natin is magigisa na tayo ng bawang. So, yan guys, ilalagay natin yung mantika. Next, yung bawang. Hintayin natin siya guys na mag-brown ng konti. So, next natin lagay yung sibuyas. So, ilagay natin guys yung minarinate natin na pork.
So, hintayin natin yan guys hanggang maluto yung suka niya. Kasi na-marinate yung suka, so huwag siya halo ng halo para hindi maglasang suka. So, ayan mga akin dyan guys. So guys, next natin ilagay yung atay. Atay o liver ng baboy. So guys, next, lagyan natin ng 1 cup of water. Ayun, baby. Hayaan natin dyan guys ng 15 minutes. So after 15 minutes guys, ilalagay natin yung green peas. Ayun guys yung green peas. Ilalagay din natin yung seasoning mix. Ayun guys. So, another 10 minutes again, guys. So, yan guys, after 10 minutes, ilalagay natin yung bell pepper at saka green pepper. So, ilagay natin guys yung tomato paste. Kung wala kayo tomato paste guys, pwede naman yung yung aswete. So, yan guys ang ating igado. So guys, lalagyan ko siya ng black pepper. Kaya yung black pepper. Black pepper yan guys. So yan guys ang ating igado. Subukan nyo guys, masarap ito. Yan guys, tapos na natin itong ating igado.
Yan guys, ang ating igado. Ano? So yan guys, tapos na igado of Ilocano version. So guys, isasalin na natin siya sa lalagyanan. Tell me like a Hellcat.